Lalayan mo mama ito, baka may... Yan. Kailangan talaga dalawa kami. Yun! Yay! Wow. May pangalan niya sa likod natin, Dad. May charger. Ayun, George. Tita? Sige po, Dad. Buksan niyo pa po. Ayun. Tita. George and Edith. George and Edita Capistran. Ito yan. Oh, gusto mo, guys? Oh, ang cute. Oo nga, ano, Dad. Kaya pag nakita natin na biglang hindi naman agad yan natatanggal. Pag may nandiyan po. Or the couple iPad. George and Edith. May pang-zoom na po kami pag-attend namin Yan. ng Next. Thanksgiving. Ayan po yung bag. Ilalagay yung pin sa bag. Ano? Dad, Ay, ito. hindi. Last po yan. Last po. Oh, pero ano ilalagay nito? Tulad niyan. Wala pa. Ayun, oh. Nasa bag. Yan. Ito yung lalagyan nito. Ano? Kunin niyo po yung case niya sa loob. Ayun. Ayun, oh, Yung may keyboard case. po. Black? Black mo talaga ito naman. Black and white kay Changan. Ayan. Tapos, ilalagay po. Hindi po, ayan, yan. Opo, yan. Yan. At lagay niyo po dyan ang iPad. Kasagalan. Mama, itapat niyo po kung tama po yun sa camera. Tama po ba? Ano ang camera doon? Ay, lalagyan mo pa dito nito. Opo, ako na. Kahit mamaya na yun. Ah, Pagkatapos ng video, ako na maglalagay. Daddy smile! Yan. Yay! Our iPad. With keyboard. Daddy ang keyboard. Keyboard. Oh, dito Open niyo po lalagyan. yung lalagyan din ng earphones, AirPods. Ayun, mama, ayan. Ayan, yan. Yan yun eh. Hindi natin ilalagay arin. Ano ito? Earphone holder. Ano ka tumalin free? Opo, free yan. Dad. Yan. Complete yan. Protection. Ay, ano? Yan. Yay! Yes. Dad, aray. Lagyan ko. Yan. So, paano to? Yan. Tama ba? Lagyan natin ang dad. Mama, usod mo yung keyboard. Iusod mo yung keyboard pababa. Yan. Tapos, yan, stand mo siya. Lagay ka ng angle, mami. Maglagay ka ng angle for the iPad. Hindi pa yung iPad ba yung i-adjust? So, Matatanda na sila, mami. Ayan! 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 Exactly! Where's the Apple Pencil, mami? kaya lang white ang Apple Yung Pencil. It's only yung black and white. Dapat pala yung white na lang. Tapos ipapato nyo dun sa magnet sa taas. May magnet sa taas yung Apple niya. Pero may white ba ito na? Ah, wala. Black and ano lang. Black lang ang available, no? Hindi, black lang talaga. Tsaka pink. At pink. Yan. Tapos may Designed by Apple, California. May magnet po doon. Ilagay nyo po sa Saan nga? taas. Hindi na yung ano kasi Apo. doon na mag-charge. Pag nilalagay mo daw yan dyan. Yan. I-on nyo rin po pala yung Apple. May plastic pa po yata. Yan. Yan. On nyo po yung iPad. Ay, pwede na? Apo, pwede na. I-long press niyo po yung... Dad, ito po, ito. Dito po. Ayan, may... Tapos i-long press niyo po. Ayan, yan, may long press mo. Daw, dad, dili. No, ayan, long press mo, long press. Sige. Wala pang battery. Hindi, meron yan. Yan, ayan, ayan. Mag-on yan. Dad, kiss! Thank you. Yan,
complete na sila. Hello! Yan pa Hello! Some more. Complete na po. Ano yan? Hello siguro yan, ah. Sa lahat sa... Alam ko meron pa kayong... Ay, meron pa po yan sa ano, na mouse. Parang kayong laptop, iPad. Yan. Sige, matouch mo, touch mo. Wow! I-open, fast swipe up, swipe up. Swipe up. From the bottom, Ayun, Mau, yun yung parang may line. Yun. Ayaw. English. English, I will put it English. Select your country or Daddy. Yes. US ba talaga? Philippines po. Philippines. Kasi yung time niya po yun. Patay tayo niyan. Ulit yung US, Dad. Hindi, okay na. Philippines. Bigla nag-US. Pa-US ako. Hello, Canada. US muna, stepping stone. Philippines, Dad. Quick start. Ay, Yan. yan na. Sagot na bahala dyan. Ayan, okay na po. Goods. Picture. Yan. Yan. Pang thumbnail. Sige, isa pa po.